And for today's video, ito na naman tayo. So, kailangan magpakita ka para makita nila na ikaw talaga mismo ang gumagawa ng iyong dessert na gustong kainin. So, magpa-vlog po tayo para sa ekonomiya kasi ang tagal-tagal na po nating hindi nag-vlog at para naman malagdagan na ang ating kasahuran. Ayan. So, kanina po ay bumili po kami ng ganito po. Ayan. Pwede rin po na-order po ito sa Shopee. Ayan. Sa Shopee rin po meron po available po ito sa Shopee. Alam niyo pa kung ano ito? Mga popsicle. Mga popsicle lover. Ayan, ilalagay nyo lang sa loob. So, 4 nga po ito. So, binili ko po ito sa Ataw Lechon Binget ng only 50 pesos. Ayan, hindi ko po bet to chart. Tapos, meron po tayong ingredients na gagawa ng popsicle ice cream. Meron po tayo nitong cream of course. And hindi po mawawala ang cowbell kondensada. Ayan, cowbell baka naman. Ayan, and meron po tayong, of course, hindi rin mawawala ang ating Nestle cream from Nestle. Ayan, so baka naman. Ayan, so tatlo lamang po ang ating ingredients. Ayan po lamang ang ating ingredients. We only have cream o and itong cowbell kondensada and of course the Nestle cream. So let's start our paggawa for today. And so una po natin gagawin is itong ating cookies. Ayan, ilagay po natin dyan ng ganyan. Ayan, ganyan po siya. And then of course himay-himayin natin mga moms here. Ayan. Ayan, so ganyan po yung kinakalabasan niya after po natin siyang grind. Ayan. Grind lamang po para pinong-pino. Ayan. Pinong-pino po siya. Ayan. So, ayan. Pino na po. Ayan. So, pagkatapos po niyan ay ilagyan po natin ng Nestle cream. Ayan. Ang Nestle cream. Siyempre, halo-haluin. And kapag nahalo-halo natin siya, nahalo-halo na po siya, so ilalagay po natin ang ating condensada. Yan, so lagay na po natin lahat para manamis-tamis ang ating chorbanels. Yan, tapos halo-haluin muli. Ganyan siya. At ayan, dahil humihingi ang ating mga alaga, bigyan natin sila, Shipo, ng konti para sa kanila. Ayan, iset aside po natin muna yan. And then, ito, ayan, gusto ko ring idagdag pa ito ng bongga. And so, idagdag ko na rin yung iba. Ganyan po. And then, of course, yung natitira po nating Nestle cream. Ayan, ubusin natin ng said na said. Ayan. Ayan. Gawin pa natin to para bongga. Ayan. Tapos, mix mo ulit. Ayan. Ayan. So, bongga na siya. At ganyan. And so, after that po, meron po tayong, kinuha na po natin ang ating ice pop maker. And, lalagyan na po natin. Ayan. So, ilalagay na po natin yung ating gamit ng ating sandokis. Ayan. Maliliit siya. Kulang pala itong nabili ko. Ayan. Ayan. So, ayan na po. Ayan. So, medyo linisan po natin.
So, ilalagay ko na po yung takip. So, ayan, ganyan siya. So, ilalagay ko ng ganyan. Ganyan. Yan, so kulang yung isa pala. Ayan. Ganyan. And ganyan. Ay, bakit parang baliktad? Baliktad. Ayan, so ganyan. Ayan, so medyo linisan natin dito ng bahagya. Ayan. So, ayan, syempre, kailangan po natin siyang i-freeze. Ayan, and tomorrow ay bubuksan natin yan. Ayan, so freeze po natin siya. Ayan, so meron po tayong natitira detail. So, ilagay po natin ang ating ilagay po natin dito sa ating maliit na mangkok. Ay, maliit na lunch box. Ilagay po natin dito yung natira. Kasi nga hindi ka siya yung ating biniling cherva. Ayan, so after po nyan, ayan, so natira po yan. And then meron din po tayong natirang bread chorba. So, ilalagay na rin natin. Ayan, sprinkle lang natin dyan. Sprinkle, sprinkle. Ayan, ayan. Ayan. And then, lagay ng ganyan. Para may dessert pa tayo. Ayan, so na-mix-mix na yan. Ganyan. And then, takpan. And then, i-ref ulit. Ayan. Kunin po natin ang ating i-check po natin. Ayan. Ayan po ang ating ginawa. Ayan, tomorrow I'll show you para tumigas pa. Pang popsicle lang pala yung kinuha namin, hindi pang ice cream. Ayan, so ayan yung cookies ice cream namin. Masarap naman. Bongga. Sarap. In fairness. So, ayan na nga po ang ating vlog for today. I-try natin mga momser. Ayan, so ganyan po siya. Ayan, so ganyan po. Yummy, right? Ayan, ganyan. So, kung binabalak niyo pong gumawa dahil sa mainit na panahon ng ice cream, ice pop, ay ganito po ang iyong gagawin. Buhusan lang ng malamig na tubig. Ayan, pa-subscribe po sa ating channel. Papa Johnny Katao, thank you so much for watching. Sure ba? Yeah. Sure up? Sure up? Hindi. Sure up? Sure up, ayan. Mga Ayan, naubos na. 6 out of 10. No! Matapos mong ubusin, di ba?